They say Mike's about to blow them. Tell me something that I don't know. Crowd bouncing like bubbles. You can come on and talk, but just please no photos. But they're all like Somo, cause we be going off on the off nights. Cause I've been on every single song I put my pin on now. They don't know, or maybe they starting to. Cause I work so hard that it's hard to lose. That's why I'm taking that face to face. Got a bottle in my hand, I'm facing that. Cause winning isn't happening, I've been an addict. Every night it's cinematic when you roll with us. And we won't live forever, but I subscribe, Frutie Moto. Ride safe, ride smart. So what's up mga ka-Frutie? What's up? Kung mapapangita mo sa audio mga ka-Frutie, pasensya na kayo kasi iba yung helmet na gamit natin ngayon eh. Hindi ko makatayong yung sakto na lagay. Naka-AGV tayo ngayon eh, kung makikita nyo oh. Naka-AGV, naka-full gear. Alam, pupunta kasi kami sa MOTOAD2019. Kasali kami sa 2019 sa MOTOAD. Kaya ngayon, pababike check na kami. Sige, punta na kami mga ka-Frutie. Di nga tayo magkita-kita. Sa inang gilo. Nakalimutan ko yung sticker ko. Balikan ko na lang. Ay, pabalik ako ng bahay. Yung mga pinangakuha na ko yung sticker doon kasi. Kaya kailangan. Pinauna ko na si Maddox. Nandiyan na. Habulin ko na lang siya. Ay nako. Nakuha ko na mga ka-Frutie. Nakuha ko na. Galing na ako sa bahay. Pangalang gilo. Kung kailan ka nagmamadali. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll. So what's up mga ka-Fruits? Andito na ako sa Central. Kasama ko na pala si Madam Baby. Panabangan niya ako doon sa gilid lang. Sana all nakapipe. Kain. Dito na tayo. Mamaya update ko kayo kung ano mangyayari, kung ano gagawin namin. Yo, what's up mga ka-Frutie? Dito na kami. Yeah. Andito si Moto Sakto kanina eh. Asa na ba? Andun oh.
Yo, what's up, man? Nag-just drive na ka mo? Oo, nakakaroon na siya ng green. Yung mga sulod, may ano mamaya pa. Sige, park muna namin dito. Park muna namin daw dito kasi ginagawa pa to, oh. Ginagawa pa daw yun, oh. Di makakapasok. Dito si Moto Sakto, oh. Yo, shout out, bro. Moto Sakto is here. Asa na kaya yun? Sticker. Oh my god. Kabilaan to. Kabilaan ba to? Teka lang, kukuha pala ako. bigayan kami sticker. Yo, Vaps. Ito, oh. Mas bala ko ka. Picture mo na. Yun, subscribe, bro. Thanks. Sticker ba? Sticker? Thanks, bro. Sticker. Ha? Sticker. Sticker pa rin ba? Sige. Sticker na maliit. Ayun. So. Sir, pakapili dalawa yung isa yung kasama. Sige, sir. Kimoto. Thanks. Sige, sir. Subscribe na lang, sir. Thanks. Salamat po. Tapos, pagka-relax nyo, testing ng battery. Solid, Frutie Moto. Thanks. Yun, sticker. Oh, yung ano mo. Thank you, pa. Thanks, bro. Parang mauubos, ah. Sige. Tama na lang ako. Thanks, sir. Thanks, sir. Sige, sir. Ride safe sa atin. Yo, what's up? Ha? Yari pa. Thanks, bro. Oh, John Ray. O, tsaka si Sir Mark. Sir Mark. Thank you po. Oh, pag-una ko, ano mo na? Ha? Dara mo na. Sorry. Ang helmet. Di man siya. Di man siya. Ay, upalan. Baga magkaitsura. Kuya ko yan. Kuya mo ito? Pag-una ko, ikaw nagbakal sin AGB. At kami kagabi kayo naman. AGB. Oh my god, thanks kay kita di Andoy. Ada mga tropa natin dito, oh. Hey, bro. Ito yung last What's up, man? What's up, Frutie? Shoutout sa'yo. Free ba yan? Free? Yung uwi. Just drive lang. Sup mga ka-Frutie, dito na kami. Kay Daddy Andoy, maraming thank you sa pagpapahiram ng helmet na AJB, tsaka sa mga sponsors ko. Tanginang gila mga sponsors, sa mga nag-sponsor sa akin. Thank you. Bike check lang namin mga ka-Frutie. $672. $73. Ha? 73 pala. 73. Patrick. Boss, saan po kayo na? Ipa-bike check na. Wait mo na. Precision. Patrick. Online o ano? Online po.
sticker. Best. Tsaka ito may punit. Ay, may pipirmahan pa pala. Maan! Manini, tuwalan ano, pangaran. Balik ka sa akin, kuya. Kapalitan ko yung passport. Okay na po, sir. Hindi po mag-bike check. Doon po? Oh, yun. Sige po. Sige po, thank you. Bike check muna natin mga ka-fruitsy. Bike check, bike check. Papatog na ako sa katop ko. Oo. Lisensya, rehistro. Tubig na. Abo. Ay, Paligid sir ng ano, sticker. sige. Wait lang. Brake light. Wala kang brake light. Next MOTOAD ha. Rider number. 673. 1082 ko bro. 1082. Lisensya. Gulong. Okay. Sir, video malo yan ang gulong mo. Wala lang. Sticker mo sir na rin. No? Sticker na rin. Hindi ka sir. Sige yun. Signal light. Wala yung Tara mga kapatid. Dami na. Mga update na tayo. Ang giliw. Ito yung nasa una. Tapos andun yung motor namin. Andun. Ayun o. Yung nalobad yung GoPro ko mga kapatid. Kaya cellphone yung gamit ko. Makuhanan ko lang yung mga bike na nakalinya na ito. Yan yung mga bike. Dami na siguro pa ano na to, pasanlibo na. Hindi pa naman, siguro mga 500. Yan ang mga idols ng giliw. Yan, ito dito yung line ng mga big bike. Yan mga big bike dito. Konti pala yung big bike, puro karamihan ang nakikita ko puro Aerox, tsaka mga sports bike, R3, sniper, medyo madami-dami rin. Ilan lang yung yung rider of ilan lang tayo rito. Siguro mamaya darating pa, marami tayo. Ito. So what's up mga kamputi? Pasensya na kayo, ngayon lang naka-video at yung GoPro, sayang hindi ko na na-record yung pila namin doon. Napapahinga lang muna ako ngayon dito. Gigising tayo ng alas 4, madaling araw. Kasi yung take off alas 6. Hanggang dito na lang muna, ito yung part 1 lang muna to. So, abangan na lang natin yung susunod na video ko. Salamat lang pala ako kay Daddy Rian, kay Daddy Andoy, kay Mami Anding, tsaka kay Mami Marlet, tsaka kay Madam Baby, tsaka sa mga kapatid niya, tapos sa mga nag-support sa ngayon, sa mga sponsor ko. Salamat kay sponsor tanging gili, pero salamat talaga sa mga nag-sponsor. Salamat. Shoutout lang muna ako kay John Ray Lorilla, kay Sir Mark sa nakainuman namin ng isang gabi, sa mga nakakilala sa akin kanina, tapos humingi ng sticker. Shoutout sa inyo mga kaputi. Sana ride safe kayo bukas. Sana hindi umulan, kaya lang umuulan na kayo Sana lahat safe, lahat makafinish. Doon lang mga Frutie, bukas naman
pahinga lang muna ako. Bye!